Gusto niyo bang maging magaling na salesperson? Dahil kung ikaw ay isang magaling na salesperson, pag-aagawan ka ng iba't ibang kumpanya at aalukin ka ng matataas na sahod at hindi lamang yon. Pwede kang kumita ng limpak-limpak na salapi sa pamamagitan ng mga komisyon at insentibo na pwede nilang ibigay sa iyo. Yan ang ating tatalakayin dito sa Dad ng Bayan. Ako nga po pala si Michael Sai, ang inyong Dad ng Bayan. Dad ng Bayan ay lagi niyong kakampi. Tutulungan ka at hindi hahayaang maapi. 8 secrets to become a great salesman. Yan ang ating tatalakayin. Secret number 1. Dapat you become a good listener. Dapat pakikinggan mo ng maayos ang mga inanais, ang mga problema ng lipunan at ng mga posibleng maging kliyente mo para maunawaan mo kung ano yung kanilang mga pangangailangan at sa pamamagitan ng being a good listener, malalaman mo kung paano mo sila aalukin at the same time kung alam nilang magaling kang isang listener ay mas papanatag ang kalooban nila sa iyo at mas madali silang mahulog ang kalooban sa iyo, ang iyong mga target clients. Number 2, dapat may pasyensya ka, pasyensyoso ka o pasyensyosa ka. Dahil kadalasan ang mga kliyente mas gusto nila na makapanayam at makasama ang mga taong hindi lamang sila pakikinggan, hindi pagtsatsagaan o magiging pasyensyoso sa kanilang mga problema, hinaing at mga ninanais. Dapat pasyensyoso kang tao. Ang 3, dapat diligent ka. Dapat inaaral mo rin kung ano ang pangangailangan at ano yung kakayahan ng mga kliyenteng gusto mong alukin. Katulad yan, kung magbebenta ka ng mamahaling relo, let's say mga mamahaling alahas o mamahaling sasakyan, dapat ang aalukin mo, yun din may mga kakayahan na bumili. Kaya i-research mo rin. Magiging masinop ka at masigasig ka sa paghahanap ng tamang kliyente. Kasi kung ang binebenta mong kliyente wala namang kakayahan dun sa iyong binebenta, di masasayang lang yung oras. Ganun din, baliktarin natin, kung sakaling ang binebenta mo naman mga mumurahing bagay na pangmasa, siyempre, targetin mo rin yung mga kliyente mo na pangmasa. Kasi baka naman yung mga may kaya, hindi rin sila angkop na bumili ng iyong inaalok. So, dapat diligent ka sa pag-research kung sino yung mga tamang kliyente na pwede mong alukin. Pang-4, dapat laging positibo ang iyong attitude. Kasi yung attitude mo, yan ang nakakahawa o yan ang makaka-inspira o yan ang magbibigay ligaya sa mga kliyenteng nililigawan mo o sinusuyo mo para na sa ganon tangkilikin kung ano man yung inaalok mo na produkto o serbisyo. Kaya kinakailangan positive ang attitude mo. Pang-5, dapat matulungin ka, helpful. Kasi yan ang gusto ng mga tao, yan ang gusto ng mga kliyente at mamimili. Yung bang isang salesperson na hindi lamang sarili niya iniisip, hindi lamang yung produkto niya tinutulak niya, pinipilit niya sa kanila o serbisyo niya, kung hindi isang salesperson na iniintindi sila, inuunawa sila at tinutulungan sila sa iba't ibang kanilang mga suliranin o mga sigalot na nararating o nararanasan at pag nagawa mo yun, mas gusto kanilang suklian ng kabutihan na iyong ipinakita sa kanila. Number 6, dapat matyaga ka rin mag-networking. Ibig sabihin yan, dapat medyo umattend ka o sumapi ka sa mga samahan na para na sa gano'n mas marami kang makilalang tao at mas marami kang matutunan sa kanila. Maraming samahan. For example, mga business chambers, mga civic organizations like Rotary Club, Lions Club, Masons Club, JCs, at kung ano-ano pa. Dahil pagkakasapi ka ng mga iba't ibang samahan, ng mga progresibong samahan, mas marami kang makikilala mga tao na makakapagbigay kaalaman sa iyo at maipapakilala ka rin sa mga potensyal o mga posible mong maging kliyente. So, importante yon. Number 7, be persistent. Kasi kinakailangan matyaga ka at masigasig ka dahil bilang isang salesperson, 9 out of 10 or more than 9 out of 10, baka tatanggihan ka, bibigyan ka ng mga negatibong pag-iisip ng mga nilalapitan mong kliyente o inaayawan ka o nilalayuan ka o tinataguan ka. Be persistent sa tamang paraan. Sabi nga nila, ang mga makukulit mas malayo nararating. Pero dapat maging makulit ka sa tamang paraan. Hindi yung kulit na nakakainis, pero yung kulit na naglalambing at nagpapaalala. Pero being persistent, kinakailangan bigyan mo rin ng time and space ang iyong mga kliyente makapag-isip at dahan-dahan mong babalikan at unti-unti mong binabalikan para na sa ganun ipaalala mo yung mga kabutihan na pwede nilang matamasa kung sila ay tatangkilik sa iyong produkto o serbisyo. At ang panghuli, number 8, kinakailangan humble ka. Ang ibig sabihin niyan, dapat mababa ang iyong kalooban.
Huwag kang maging hambog kahit na nagtagumpay ka na at marami ka nang nabenta. Tandaan ninyo na the humble shall be exalted and the proud shall be humbled. So kinakailangan huwag niyong kakalimutan yung kasabihan na yan. Lagi kayong maging mababa ang kalooban sa pakikitungo niyo sa mga tao at sa inyong mga kliyente para na sa ganon makapalagay ang loob nila kayo at matuwa sila sa inyong pagkatao, lalo na kung ikaw ay nagtagumpay na, dahil alam nila na masarap ka palang kasama at maligaya sila sa iyong pinapakita sa kanila. Yan lamang mga kaibigan, kung gusto nyo maging great salesperson, huwag nyo kalimutan itong 8 secrets ng mga matagumpay na salesperson. Ako nga po pala si Michael Sai, ang inyong dad ng bayan.